Hey guys, it's me Ann and welcome back to another video. So in today's video, I wanna share with you guys kung paano ako mag-pack. So tomorrow na yung flight ko papunta South Korea and I'll be staying there for 6 days. So ito yung mga pinipray ko ng gamit. Wala akong baggage allowance na binook pala dito. Yung free lang, which is 7 kilos. So, ito yung maleta ko. And then, itong bag. Ito yung backpack na dadalhin ko. And, itong gym bag. Foldable to. Let's start packing! So guys, kung free lang yung baggage allowance nyo, hindi kayo nag-book na extra. And medyo madami kayong damit. Ganito yung tip ko sa inyo. So, tupin nyo yung damit nyo like yung normal na tupi. And then, i-roll nyo siya. Ayan. Ganito lahat gawin niya sa damit niyo. Tapos, siksik niyo siya dyan. So, for this trip pala, hindi ako masyadong bumili ng damit kasi I heard na mura yung damit doon. Kasi pag bumili ka dito ng winter clothes, medyo mahal. So, mas maganda doon na lang. Isa lang din t-shirt na dala ko for this trip. Pero, mostly long sleeves. Kasi malamig nga doon. Kung magti-t-shirt man ako doon lang sa Airbnb. So, yun pala, by the way, nag-book ako ng Airbnb. Yung nabook kong Airbnb room lang yun. And, bumili pala ako ng gloves sa SHOPEE. Hindi siya. Ano lang to? 100 pesos. Not sure. Hindi ko, nakalimutan ko na yung price eh. Pero makapal siya guys. Kung bibili kayo ng gloves, mag-check kayo sa SHOPEE. Ba't kulang yung kamay? Ano? Dalawang color yung bilhin ko. Isang gray, isang black. Bumili rin pala ako ng pang-ski. Kasi nag-book ako ng ski tour for a day. Yan. Pang motorcycle ata to, pero mura lang kasi to. Kailangan mo daw kasi ng waterproof doon. Waterproof na gloves. Yung nabasa ko sa review. Parang pang diba? Pang motorcycle. Pero waterproof siya, guys. So, pwede siya sa snow. Kung nagbabala kayo mag-ski or mag-snowboarding. Cable bag ba ito? Tawag dito. Basta lalagyan ng mga wires mo, USB, charger. Ginawa ko siyang lalagyan ng toiletries. Yan. So, yung mga dala ko, syempre gamot. Importante yan. Yan. And, dahil malamig dun guys, magdala kayo ng petroleum jelly. In case na magbalat yung mukha nyo. Yan. And then, of course, para sa mga tita na katulad ko, may mga sakit-sakit na sa kasukasuan. Hindi, joke. Sa mga sakit sa muscle, ganyan. Yan. Ito, parang sa lompas to. Na may design. Nabili ko to sa Don Quixote sa Japan. Nung last trip ko doon. Hindi ko pa siya nauubos. Tinitipid ko siya actually. Kasi mabisa talaga to eh. Nawawala yung sakit ng mga sakit-sakit mo. Mga sakit sa muscles mo. Ganyan. Yan. And then tripod, charger,
And eco bag. Eco bag to ng SM. Yan. Ito yung maliit din. Meron din ako, syempre, yung malaki. Just in case na, alam mo, kailanganin mo. Yan. Yung siya kalaki. And also, don't forget to print out your itinerary. I mean, your vouchers, yung mga binook nyo na tours. Nagpa-print na ako, pati ng flight ko. And, bumili din pala ako ng souvenir para sa Airbnb host. So, ding-dong. Peanut butter bar and dried mango. Bigay ko sa kanya yan bago ako umuwi. And gusto ko pala i-share sa inyo, guys. Meron kasi akong friend na galing sa Korea. So, binenta niya sa akin yung won niya sa yung T-money card niya. So, ito yung T-money niya. May 14,000 won pa yung laman. And, bumili din ako ng SIM card. This is good for 8 days. Nabili ko siya sa SHOPEE. Ito yung pangalan ng pinagbilan ko. Tapos, ganito yung tsura niya. Yan. May instruction na siya sa loob. Madali lang siya i-on. So, and may kasama pa siyang ano ba ang dito? SIM card packet ba yun? May mga slots siya. SIM card slots. Basta yun na yun. So, yung binenta sa aking won is around mga ano lang 6,000 pesos. So, nagpapalit pa ako sa Ermita. Napunta ako doon. Ang pangalan ng money changer is Jaihana money changer. And yung rate nila nung araw na nagpapalit ako is 0.47. Ito yung receipt. Ayan. 0.47. Para ready na kayo pag nandun na kayo. Pwede na kayong bumili. Hindi mo naisipin na magpapalit pa, di ba? Ayan. Ito na yung mga wool. So, ready na for the trip. So, ayun lang guys. Sana may nakuha kayong tips sa video na to. Kung first time nyo lang ako napanood, don't forget to subscribe and like nyo na rin. I'll see you in South Korea on my next video. Bye-bye!